Here's your barbecue, sir. Thank you. You're welcome. Tae ka ba? Uy, nangaunta. Di ba? Tae ka ba? Ha? Nga naman. Kasi, di kita kayang paglaruan. Akin ka na lang, akin ka na lang, ang dinadasal sa araw-araw. Sure ka? Saan ako pagkibaw na di ko nimo pasakitan? Lahi man ko mahigugma. Kung ako mahigugma, samara na sa magtuon ko. Panagsara mahitabo, pero seryoso. At kung ikaw ay nakatawa, ako pa ba ay nakikita? Nalilimutan ko ang itsura ko kapag kausap na ikaw. Sige lang kagbanat. Mga unta, uy. Kahala ng barbecue, eh. May paangkahalan sa barbecue, imo na feel. Akong gibati para nimo, wala jud. Manhid ka, walang pakiramdam. Oh babe, manhid ka, puro dead ka na lang. Bet na bet pa naman kita. Familiar.